guys, and welcome back sa ating coverage ng ating TIC Regional Qualifiers. And we're on to the third match. Pasensya na guys kung nagkaroon ng konting problem lang naman. Pero yun nga, quick update lang bago natin na puntahan itong ating third series. Yung Signal Ultra versus MG Trust guys, nasa kabilang stream na. So kung may mga bets kayo doon and kailangan nyong panoorin, gusto nyong panoorin, lipat po kayo doon. Pero for this series, ayan, Fnatic versus Neo naman ang maglalaban. I think start na din yung draft natin. So, I'm Casey and kasama ko ngayon si Sir Mike and si Boss. Yung! Ang gawa... Tutuloy ko ba? Ang gagawa po naman! Oh, simpleng opa lang din naman. Kinaroon na eh. Yopi. Pero yun nga, Fnatic versus Neon. Medyo nakakabigla yung mga resulta kahapon sa Neon Esports knowing na may roster change. Parehas tong dalawang to eh. Fnatic versus Neon. Parehas pa silang, I think parehas silang off lane. Diba? Si Fnatic, merong Death, and si Neo naman is merong Enryu. So, what do you think about the draft? Dahil Fnatic din dito, got the IO and Gyro. Ginawa na to ng Fnatic before, ha? IO Gyrocopter. What can you say about the IO Gyrocopter? Siyempre, sobrang lakas pa rin na combination niya, no? IO and Gyro. Pero ito, alam natin na support IO to. For sure. And DJ, isa sa mga best IO user yan. So wala tayong ano dyan, question kung kaya niyang i-pull out yung ano nito, IO Gyro combination. Ito nga pala yung bakbakan na to, labanan ng ano to ha. Former yes. na team nitong si Det Sama, 'di ba? Naku, nag-standing siya. Sabi, no Det no win daw eh, nanalo kahapon. Tingnan natin, with a 2-0 ha. Tama. Neon pa lang yung nakakahapon ng day number 1. Neon lang yung naka 2-0 na series. And yung game number 2, I think 20 minutes lang yung itinagal ng laro with Enry with the Broodmother. Broodmother opening. And the OB Neon, ginamit na rin nila kahapon itong Team Verso and naging maganda rin yung kanilang performance. Especially si Enry na bagong, hindi naman siya bagong player, pero bagong salta sa OB Neon. And nakakasabay naman itong si Enry. So, tingnan natin kung magiging maganda nga ba yung performance ni Enryu, knowing na Fnatic na yung kalaban, high caliber team din dito sa scene natin. Uh-huh. And yun na nga, may common sila, pare silang may roster change, and sa tingin ko, ang daming na-surprise sa Neon kahapon sa performance, pero kayo ba, in-expect nyo ba na ganun yung magiging performance ng Neon and Fnatic kahapon, knowing na may parehas nga silang pinagbago sa roster nila? Well, sa Neon, iniisip ko lang yung offlane nila eh. Kasi, ayun nga, roster change. So, si Skem kasi hindi na siya may ilang sa quadro kasi nung nag-BT... nung pamantas nung BTS na tournament, na ganun talaga eh. Doon na nagsimula mag-adjust si Skem as their four, position four. And si Raging Potato yung naging offlane nila doon. So, Skem, wala na siyang problema. Si Enryu, maganda naman yung nagiging... Tama. Nagiging performance niya sa game natin. Tsaka, ayun, buti na lang may ano dito. May diba si Enryu lumaro din sa kanila ng ano, BTS? Hindi na ba siya lumaro ng BTS doon? Nag-standin lang si... Yung si Raging Potato ang nabutong ko rin. Hindi ko alam kung anong tawag sa tournament, pero yung recent na tournament ng Neon Esports na ipanalo nila, pero si Enryu na yung nabalaro. Moon Studio ba yun? Nag-champion sila doon. So, nakita natin na before sila sumabak dito, meron na talaga silang parang head start na kasama si Enryu. And how about the Fnatic? Nagulat ka ba or expected mo na magiging maganda yung resulta? Kasi kahapon versus Omega, naka-asi pa yung Omega eh. Na-expect ko, actually, ako, in-expect ko talaga 2-0 yun. Knowing na Death Sama nung performance niya dun sa Neon Esports, sobrang ganda. Mukhang... May spike yata yung internet natin sa loob. Nas nanig-sassin na tayo. Sa halos lahat guys, pati execration. Lahat. Kaya eh? May laro execration, I think. Natin. Ayan, ibang, invoker pinili. Nasa ibang ano sila, ibang bootcamp. Yep. Nandyan nga, nandyan. Nandyan na ulit? Oo. Malas naman nila. Nakita ko yung post kasi ni Carlo na nasa Alpha sila eh. Kapon pa ata yun. Pero going back to the draft dito, syempre, sobrang halaga din ito. For etong dalawang to, parehas sila nakapag-accumulate ng points sa DPC, pero kinulang. Ito yung mga team na kinulang talaga sa points. So, kailangan 10 bits. Kailangan talagang mag-grind dito sa ating TI dahil one slot lang yung papalarin makakakuha ng ating TI
para sumama, mag-represent ng C together with the T1. Yeah. Ayan. And going back to draft, OB Neon got the Invoker. Inexpect nyo ba na Invoker? Madalang makita si Japo yung mag-Invoker, ha? Usually, kung si Japo yan. Kung si Japo yan. Tama ka dyan, boss. Alo, dahil alam naman natin. Pero parang, with the clockwork week, si Japoy na nga yan. Invoker, kahapon nilabas. Hindi, malay mo, mid-Mirana sila. Ay, kayo ba, kung tatanungin ko kayo, may high chance ba na mag-Mirana mid pa to? O ako, sa Neon, high chance yan na mag-Mirana mid, tapos, Post 4 na Invoker? Post 4 na Invoker, pero hindi ko nakikita rin si Skim na Invoker. So, Japoy na yan siguro. Tsaka kung titignan mo yung drop lang mismo, parang ang hirap i-quattro na ng Invoker ngayon. Lalo na yung mga support natin na kinukuha, sobrang lalakas na sa lane. So, knowing Invoker, Matic, Quaswex, tatlong skills lang yung pwede niya ibigay as aggressive. Cold Snap, Tornado, tsaka EMP. Wala siya masyadong gagawin sa lane. Basic po ito. Peace bomb! Nanguhuli pa ito kanina eh. Peace bomb naman, pero with the lion. Lucky. Ay, nako, dahil nga yung mid Invoker. Templar. Si Shuan. Shuwan, Templar Assassin, isa sa mga hero na gusto ko sa kanya yan. Lalo na ng mga nasa Chinese team pa siya. So, palag-palag yan. And syempre, counter, matik yan sa Invoker. Kung yung Invoker mid nga po ito. Pero madalang kung makita yung OB Neon talaga na nasa hero pool nila tong Invoker. And pero malikot din naman since si Japoy, alam naman natin na malikot talaga na siya na malikot ang daliri. Ang kanyang role. Marami na to, marami nang tinusok yan, alam ni Joby yan. Pag Invoker kasi 'di ba kailangan mabilis talaga yung daliri mo kasi daming pinipindot na skills diyan, 'di ba? So bagay na bagay kay Japoy. Si Sir Mike, Invoker lang siya, 'di ba? Post 4 ka, 'di ba? Na Invoker. Asa tinalo ng 1v1 walang keyboard. Ano ba paalala yun? Sorry. 'Di ba kabupot dati pa? Yun, baka malungkot si Sir Mike. Pero going back to the draft dito, last ban for Fnatic, ano sa tingin nyo yung kulang sa OB Neon? Okay, Rematic yan. Ano nga kay Rinald, sabi mga PA, mga ganun, kahit walang nagbo-boost dito kay PA. Siguro yung alacrity nito ng Invoker. So, yan, PA, pwede nga iban yan ng Fnatic. Maganda yung faces board na ba na yan? Kasi IO Gyro kayo. So, Matic, dalawa kayo pwede makakrono kagad dyan. Mm-hmm. Tsaka may wombo combo rin with the Invoker na meron sila. Ay, nga. Grabe siya. Yopi. Ayun, Medusa. Ayan, Medusa. Ay, Slardar ban din. So, the negative armor, tinanggal na rito ng Fnatic. Lumalabas na ulit yung Slardar na, no? Na offlane ngayon. LC. Isa sa mga, wala. Ban yung LC ni Death Sama. Oo. Matic yan. Pag kay Death Sama, ibaban mo yung mga ganyang hero. Ito pa yung isa, Death Prophet kaya makakita tayo na offlane? Kasi wala na ako nakikita ganun, pero si Death Sama, isa sa mga nakita ko na magagaling mag-Death Prophet na offlane. Lalong-lalo na yung nag-standing siya sa Neon. Do you think may high chance o pipili na lang sila pwede. Ng offlane na makunat? Pwede rin kasing mga ano lang eh. Pangharap lang kasi dito sa heroes ng Fnatic walang harap dito eh. Harap na po sir. Mahirap maghumarap na po sir dito, 'di ba? Kasi Sun King ban din. Yep. Pwede kang mayari kagad. So Sun King wala rin sila masyadong initiator maliban sa Lion. Sa ito Fnatic. Ewan ko lang ha, mga necro boss, baka mag-ganun, Viper. Necro? Pwede nga necro, no? Viper. Pero mukhang nag-iisip din yung Fnatic or dito. Or... let's just... pwede, yung mga center lang siguro. Ayan. Underlord, Bloodseeker. None of the above. Well, goods to, isa sa mga mag-abab din yan, di ba? Sa mga carry heroes o mga right clicker with the Blood Rage. Also, pwede siyang mag-build ng mga medallion. Atos, pwede rin. Against Timber, so maganda to. Lalo-lalo na yung ano niya, Rapture niya. With the Rapture, mahirap mag-out yan. Timber chain out, diba? Kung may rana ka naman, hindi ka makakatalon. So, okay din to. So, do you think it's good na Bloodseeker yung last pick dito ng Fnatic? Ako, good sa ko dito sa Bloodseeker pick ng Fnatic. Knowing na OB Neon, ginagamit din nila to as a offlane. Mm-hmm. So, baka naman. NP and offlane. Pero hindi si Skem yan. Yan, guys. Baka naman bigla sila magpalit ng role dito dahil si Natsumi. Kinabahan ako. Yung mag-Nature's Prophet. Pero kung may kayang pag-anahin yung Nature's Prophet na carry, Neon yun. Sa Neon yun. Oh, Neon yun. That's right.
Sony yun talaga. Ay, naku. Alam nila kung paano mag-play around ano an NP carry. So, let's see kung gagana nga ba ulit sa Neon Esports tong NP or Fnatic dahil nakita natin with the IO Gyrocopter na pick. Para silang may bala dito, magkaiba lang talaga sila ng strategy. So, tingnan natin kung sino makakakuha ng ating game number one. Pero bago natin ipasa sa casters, Boss Alo and Sir Mike, kanino ba kayo dito for the game number one? Fnatic ako. Ay, Fnatic ka? Niyon ako. Bakit? Niyon ako nung Fnatic si Sir Mike. Ay, ganun para ano? Para may... Oh, ano feeling ko kasi yan, lakas nung Raven dito. Laso Raven, last ni Shuan, dead. Panas. Niyon ako. Niyon. Ikaw, ang lakas niya, no? Hindi, sa ano, sa... Ano lang talaga nagbase sa laning nila. Tingin ko kasi kayang labanan talaga ng Gyro ayo yung isang Timberso eh. Magtingin ko lang, magkakaroon ng magandang boy dito si Gyro and knowing Invoker, Templar, Assassin, Matic, lamang yung TA. So, shoutout nga pala sa mga tropa natin dyan, medyo malapit siya Taal Volcano, mag-ingat po kayo, ha? Kaya napatingin ako dun sa cellphone ko kasi kanina nag-vibrate. Vibrate, no? Nag-vibrate yung mga cellphone natin, guys. Naman, tumatawag ba? Good luck, good luck! So, keep safe, guys, and sa lahat na rin na nanonood dito sa atin. So, I think the game will start now, so ipasa na gusto tayo na mag-cast dito eh. Ayaw yung ipasa eh. Pasa nyo na dito. Pasa na natin! Oh, yan. Kay Toby and Dayan. Pwede naman. Pwede naman. Bye-bye. Isa Miley Cyrus pose muna. Ay, Sir Mike. Ah! And guys, welcome sa ating series for today, OV Neon versus Fnatic. Magandang hapon. Don't forget to like and share na ng public yung ating live stream dahil nag-re-live po tayo muli dito sa My Koenix page. And for this series, kami po ang makakasama nyo for a best of three game. I'm Diana Ara and I'm with Jovie. Hello sa mga nanood dyan kagabi. Ito na naman tayo sa Neon Esports. Pero syempre, pakilala muna natin ang ating mga teams na naglalaro dito. Pero sa side naman ng Fnatic, Jobs, Honest Lion, DJ naman sa kanyang IO, Death Sama, On His Bloodseeker, Raven naman sa Gyrocopter, and Chiwan para sa kanyang Templar Assassin. For the side of OP, Neon, Dioside, CTM sa Mirana, John Wall sa Clockwork, and Ryu sa Timbersaw, Yupad sa Invoker, at Natsumi sa Nature's Prophet. Pero tayo, Jobs, based on the draft, ikaw muna. I go for Fnatic. I would rather be with the Fnatic. Yes. Fnatic. Ah, sige, dito naman ako sa OB Neon. Pero gusto ko yung last pick talaga ng OB Neon. Mainly because pwede silang sumabay sa global presence sa kayang ibigay ng Fnatic. With the IO Gyro combination or at least IO plus one. Yung relocate niya, di ba? So, automatically, meron agad plus 2 yung Fnatic. So, pwedeng sumabay etong side ng OB Neon with that global presence sa teleportation naman ng Nature's Prophet. So, maganda yung mga sagutan in terms of draft. But who do you think, Jovie, is the better team dito sa series natin? Or at least on par lang din sila in terms of stats? Parehas lang din kasi sila. Pero, tingin ko, Fnatic siguro nangangapa pa yan. Kasi kung titignan mo, bago yung position... position 3 nila, at the same time, yung offlane nila, nag-transition ulit sa mid. Yun na nga eh. And sa Neon naman kasi, offlane talaga yung role ni... Andrew. Yes. And si Skem, kung makikita mo talaga nung mga nakaraan, kahit na si Playhard pa yung isa nila, nagpo-position 4 siya. Nagpalit pa nga sila dati. Sa true. Pero napakahusay na player ni Andrew eh. No? Yes. Hindi nga rin ako nagulat kay Andrew. Total nababati na rin naman siya ng ibang mga pro players. Pero itong OB Neon, looking forward talaga sila na makalaban itong Fnatic nung tinanong ko si Johnwell kahapon. And hopefully gusto din daw nila TNC. And makakayanan nating nilang makalaban ng TNC kung magtutuloy ang run nila dito sa may upper bracket. Uh-huh. So we'll see kung ibablock ba ng Fnatic yung chance na yon or nope. Ambahan lang sila. Shoutout ha sa inyong lahat. Dami pang walang mga sharer badge dyan. Please do like and share na ng public yung ating live stream. Ayan guys, konting update nga lang pala. Laglag na daw ang Omega Esports. Ay, napakalungkot. Nakakalungkot na balita. Ay, GXR yung naglaglag. Wow. Ano na nga, nalaglag. Sumama na sa Army Geniuses. Team Mystery din. Ayan na yung mga nalalaglag. But at least yung mga pambato natin na Pinoy, nandito pa rin naman. Yan naman yung ating pinupusuanan. Mid lane matchup natin, TA versus the Invoker.
si Japoy, sobrang dalang ko lang din talaga itong makikita mag-invoker. Sa pub ko lang siya nakikita. Pero kapag nakikita ko nag-invoker to si Japoy, mataas naman din yung kanyang win rate. Yun nga lang, mataas kasi win rate niya kasi sobrang dalang niyang ginagamit. Yes. Pero ito na naman yung ano, no? Yung pick na Nature's Prophet na OB Neon. Very OB Neon. Very OB. OB oh, what? Sana all. Oh, wait lang. Ito na yung Baby Rocket. At Enryu, delikado ang kanyang buhay. Nira Rocket Barrage. At First Blood. Makukuha dito ng Fnatic. Pero First Blood is brought to you by TNXBet. Don't forget to use our promo code LuponWXC. And syempre, kung may katanungan kayo, message lang sa Koenig na page at huwag kakalimutan, bet responsibly. So, congrats sa mga nanalo na rin agad dyan sa First Blood. And mukhang pwedeng tama yung prediction dito ni Sir Mike. Ha? Kanina sa panel natin, nabanggit niya nga na potentially pwede magkaroon ng magandang lane itong Fnatic with the Io Gyro combination dahil mas kaya nga nila itong Timbers. So, and nabanggit ni Sir Mike, nangyari agad with the First Blood. And good sign to for the side of Fnatic dahil itong si Andrew or at least yung Timbers na hero, kailangan mo siyang pahirapan talaga before he reaches the level 4. Kasi magle-level to na yung ano niya. Reactive armor. Pero sa mid lane, hindi naman talaga totally counter ang isang invoker ng Templar. Lalamang lang talaga siya. Pero at least papano, talagang mamachi-machi lang din yan eh. Kaya naman, sumabay eh. No? Kasi natanong ko dati, anong pang-counter sa ano, Templar kapag invoker ka? Inuuna minsan Quas, tapos sa right clickin mo lang siya. Para maharas. Kasi unang-una, alam mo naman na, side-base talagyan dyan ng ano, isang Templar. T.A. Yesterday. Tapos isang magandang pwesto lang. Kahit anong pwesto. Kung saan ka kontento. Oh, wala ituloy, Joby. Delikado na. Pero top lane na. Sumi, kamusta ba yung kanyang farm with 12 and 5 against Death? Na 14 and 2, at least ha, nakakasabay naman din kahit papano etong NP. But tingin ko ang isa lang sa mga pwede maging problem ng NP is kailangan niya lang pakaingatan yung mga trends niya lagi. Kasi nagsaspam maya't maya ng mga blood right etong si Death eh. Yes. So baka mamaya ma-amplify pa yung farm ng Bloodseeker na ayaw naman natin. Kasi kapag umabot ng late game, tatlong cores talaga yung magsascale for the side of Fnatic. Kahit naman hindi mag-right click na item itong si Bloodseeker, once na may ma-rapture siya dito, parang ma-stroke ka eh, di ba? Walang galawan challenge, di ba? Sa true this lead. Pero eto, si Bloodseeker is gonna go for the next item for staff muna. Ay, dahil kung nakikita to ha. Mga first item for staff for an offlane. Usually, kapag Bloodseeker offlane ka, you're gonna build an Atos, mga ganon. Or kung gusto mo sumabay sa farm ng kalaban, mga Maelstrom. Diba? Or at least Dual Scepter para dun sa may setup din ng Blood Rite. Yep. So bago tong 4 staff. Kasi kung titignan mo yung 4 staff na item dito, medyo ano, importante kasi once na makag ka, pwede kang mag 4 staff or yung mga kampi mo. And at the same time, kapag tinamaan ka ng arrow, pwede mong i-4 staff yung kampi mo para at least makaiwas siya sa posibleng combo dito ng invoker. Yes. Yes. Yesterday and tomorrow. Pero meron muna tayo quick post, guys. Don't forget to like and share na ng public yung ating live stream. Thank you guys for tuning in dito sa May Koenig's page. And yun, maraming salamat po dahil even though hindi kami yung official broadcaster ng C-Regional Qualifiers ay naka-tune in pa rin kayo dito. But we are trying our best, guys, para makuha itong official broadcast. Para wala na tayong delay. But kahit may delay, thank you guys sa pag-tune in. Yes. Happy viewing, everyone. And good luck sa mga bets nyo. All the girls. Pero yan na nga, si Death dito parang carry lang, no? Pre-farm na pre-farm siya. And sa bot lane dito, hindi naman ganun napapahirapan ng isang Timbers so yung Gyro. Kasi nga, merong sustain coming from IO. And knowing Gyro naman dito, kahit wala mahina yung kanyang right click, sa early, meron naman kasi siyang Rocket Barrage na hindi masasangga ng reactive armor ni Timbers. Isa sa mga magagandang nangyayari dito for Fnatic is their carry. Merong automatic sustain sa bottom lane. Asha head! Oo nga. Grabe naman tumusok ko. Meron ito ang tornado sa Japan. Araw gabi magkoconnect at EMPG1 tumatakbo. Pero andito na ang tether ni DJ. Isa sa mga expert niya. Ayan!
Extra naging naman. Extra nga eh, ito si Jardel. Pero kanda save coming from a DJ, expected mo na rin talaga yan. As an ayo, meron ka laging mga daladala consumables kasi hindi ka nabibili ng boots eh. So why not mag-all-in ka na lang talaga sa mga consumables and saving yung mga hero sa balak patayin ng OB niyon. And gusto ko to, if laging magagawa ni DJ yung mga saves na yon sa mga cores or at least sa lahat ng mga lanes na itatry igaw ng OB niyon. Kasi even without Natsumi's rotation, ibig sabihin, kinakaya na ng Fnatic mag-react din with the saves. Yes. So what more pa mamaya na itong ayo mag-i-hit ng timing na level 6, makakuha ng mechanism, mas madami pa siyang masasave. And mas mahihirapan itong OB niyon knowing na sila dapat yung mga sila dapat yung team ngayon na looking for kills kasi they do have the Mirana and the Nature's Prophet's teleportation plus mamaya yung global presence ng Invoker once na makuha niya na yung kanyang yung Sunstrike. Yes. Kapag naka-aganims na rin, no? Truthfully. Pero Andrew, eto na naman ha. Ayan yung ka kanyang naman, team burst song napakakunat. Parang kahapon lang. Parang kahapon lang. Pero isa sa kagandahan ng team burst dito, pwede mong iwan. Sanay na yan. Ayan na nga, parang Jovi lang. Yes, parang ako lang yan, sanay nang iwan. Pero wait lang, sa top lane, binabati rin dito si Death Sama. Pero tamang haras lang. Aso nila lifesteal lang eh, no? Yun na nga eh. Ang tapang ni Kuya, ha? Pero sa Mirana naman ni CTM, ang aga niya laging nare-reach yung timing sa may Urn of Shadows niya. Yun nga lang with the denied attempt nila sa may middle lane. Kung di ako nagkakamali. Kasi minsan inuuna ni CTM yung Urn of Shadows bago siya mag-boots. Di ko lang ma-check ngayon na this time if meron na ba siyang Urn. Nauna, si Japo yata yung nag-Urn. Ah, si Japo yung nag-Urn. Yes. So mamaya, kapag nakakuha ng magandang rune itong siya Japoy, pwede siya mag-attempt ng rotation sa side lane to help Natsumi or at least siya, si Enryu. Nag-tipo siya sa bot lane. Sa aso yan. Pero tingnan natin, mukhang mabobosit yata yung kanyang rotation dito sa bot lane. At nakakaramdam. Iba talaga makaramdam tong Raven na to. Okay, guys. And eto si Gyrocopter. Bibilin dito ni Kuya Mo Raven is Maelstrom. Hay. Talagang payaman. Pero pwede rin bumili naman kasi ng mga ganung items yung Nature's Prophet which is good. 'Di ba? Yung mga items like Maelstrom, tapos meron pa siyang mga Treants pang amplify ng farm niya later on, pero Japoy. Nako. Rotation. Nakita ni Raven na may kumikislap-kislap dun sa neutral. So alam niya may naka-ghost walk, pero wait lang. Januel dito, naligaw, parang naglalakad sa luneta, Earthspike tatama, and makukuha ni Templar Assassin yung kill. Napakagandang kill para kay TA. Kasi sa ngayon, kumbaga i-consider na talaga natin as budget meal pang amplify ng farm yung Dragonlance with a plus 16 agility na makukuha mo doon. So with that kill na nakuha ni Qian, mas mapapabilis yung kanyang itemization. Lagi nga nakukuha yung Dragonlance before the 10-minute mark and mukhang marireach ulit ni Qian yung ganong timing sa Dragonlance. Qian, napakahirap naman kasi. Kung ano man yan, pasensya ka na. Pasensya ka na kasi kung ganito lang ako. Kasi may Qian, may ano din, Chuan. Chuan sa IG dati. So, Qian. Ay! Ay, walang bago. Charet! Magi. Pero, go muna, Joby Shaw. So, maya-maya onte para hindi po kayo. Maya-maya natin, Keme. Dili na lang ako mag-talk. Oo, yun na nga. Pero, ay, okay. Eto may update daw. Laglag na daw yung Signal Ultra. Ayun na nga. Napakalungkot. Wow. Pero, at least nakakagulat. Ha? Pero at least, di ba, hindi na natin masyado nakikita yung Signal Ultra. Oo, yun na nga. And, yun. At least nandito sila sa ating TI Regional Qualifiers. Yun naman din yung gusto ng lahat. Mga teams naman dito guys, they did their best kahit na mga nagpaalam na sila. But sana, ayan, may the best team win dito sa ating Regional Qualifiers. But eto, panigurado yung mga... Eto, just like yung OB Neon, Fnatic, TNC, Execration. Yun yung mga teams sa ngayon na buhay pa dito sa may Regional Qualifiers na... For sure, sinusuportahan ng karamihan. Yep. Yun naman talaga yung mga top teams nila. Yun. May hindi pa ba ako nabanggit? Fnatic, OB Neon, TNC. TNC.
Wala na, yun lang ata. Diba? Yun naman talaga yung mga nirurot din natin. So hopefully, yung mga top 3 nyo at least ay makapasok dun sa may top 3 din dito sa ating TI Regional Qualifiers. Magbet na rin kayo dyan, guys, sa may PNX Bet and user code Dupon WXC. Open pa yan. And anytime, pwede kayong mag-bet dun sa may live odds natin. Fanatic and OB Neon, ongoing pa rin dun. This is a best of 3, so kayo nang bahala. Bet responsibly na lang, guys. Yes, para wala tayong sisihain. Tama. Ay, going for Witchblade. So, pwede siya kagad sumama dito. Kasi meron siyang Witchblade at yun yata ang balak dito ng Neon Esports. Malakas din kasi sila sa early kasi Timber, so, di ba, plus the Invoker na Quaswex. Mm-hmm. So, kailangan nilang at least mag-online early pa lang. And wait lang, may smoke dito, ha, sa top lane. Okay, may smoke like Khalifa. Wow. May mahuli kaya sila pero ganda reaction naman coming from the side of OB Neon knowing na may mga heroes na nawawala currently sa mapa. So, magiging successful kaya to for the side of OB Neon kasi Fnatic na-expire na yung kanila. But hindi maka-advance si Chuya, no? Nag-aalangan siya na magpunta sa may top lane. So that's less heroes, less resources coming from the side of Fnatic. Pero wait lang, ito Tornado plus the EMP, araw gabi, wala. Pero wait lang, Hokage, ginamit na. Plus the pag, sure na sure ang arrow at mamamatay si Death Sama. Nahuli, hindi sipin nyo guys. 3 heroes pa lang yun ng OB Neon na nagkoconnect. Isang mabilis na kilo na kuha nila agad. Pero eto, ang pinaka magiging problema ng Fnatic. Once makita to ng OB Neon, huwag naman sana. Magugupitan ka. Eto na ang Pizza Hut. At napakagandang stun. Kaso mamamatay ka na. Nahabol. Pakalambot lang din kasi talaga ng Lion. Eh, no? Lalo na kung wala siyang pang disengage sa item. And itong 11-minute marker, almost 12-minute mark, for sure wala siyang pang disengage pa talaga na item kasi usually for Lion, ang binibili niya is dagger. So makukuha niya yung mga 18-minute mark pa. So mas mahuli mo't palapitan itong Lion, napakadali talaga patayin niya. And good siya kasi for sure ang pangarap na item ng Lion is dagger. So if ever mapapatagal yon ng OB Neon, malilesen yung chance na mag-gank ng mag-gank itong Fnatic. Tumpak! Ito, pipilitin na nila. Naagawan ay, hindi. OB Neon pala ito. Naku po. Naagawan nga nila ng stock itong si Templar Assault. Napakabilis. Napakabilis naman ang pangyayari. Pero Gyro Counter, dire-diretso lang pamamayagpag. Sobrang pre-farm niya. And parang sasama na yata si Gyro Counter. Pero wait, Tornado plus the Yankee. Ito na ang Hukage. Last the Kag, wala siyang mana. Ito na ang pizza binababaran. Kaso bakit mo inalis? Si Yuan mabubuhay pa yata dito. Buhay! And namatay pa dito si Januel. Kaso Henry Yu na pinggerela sana all at ahabol pa. CTM hataw Gary B at nakapag-TP out pa si Skemberloo. Sobrang lalim din ang attempt doon ng OB Neon. And kailangan pa rin talaga nating irespeto yung presence DJ, yung mga save mechanisms niya. Plus yung teamfight kasi na yon sakto sa may timing na nakuha na ni Raven yung kanyang Maelstrom. And isa naman din kasi sa mga magagandang timing talaga na mag-go is every time meron kang fresh item na meron si Raven plus double damage din kasi nahawak ni Chuyan that time. And mas maganda pa ngayon nakuha ang tower instantly ng Fnatic kahit na nanakawan sila ng stack sa may triangle camp. Kasi with that first tower sa top lane na nakuha ng OB Neon, ma-open up slightly yung kanilang triangle camp. Pero eto namang nakuha ng Fnatic sa middle lane na first tower ng OB Neon ay ma-open up yung almost top and then yung triangle jungle area ng OB Neon. Ito din pala, magme-maelstrom din si Natsumi. Ay, parang parmy-parmy din, no? Pero wait, may 3 smoke dito. 3-man smoke. Sino kaya matatagpuan ang pusong ligaw? Pero wait lang, nahukage dito. Plus, cog push. Pero makakapag-force top out. Napakagandang item para dito kay Death Sama. Yes. Kitang-kita mo. Real na real. Real na real talaga. And the baba ng kill chart din natin. Pwede mamayang gamitin muna to ni Death pang save sa mga iba ding cores or at least ibang heroes na ginogo ng OB Neon. Kasi nakita naman na din natin kanina, once na ma-tornado, EMP ka na ng OB Neon, wala kang pang-out. But pwedeng tumulong naman din si Death dun sa may combo na yon na ibibigay ng Invoker. Instant 4 stuff out para di masyado ma-burn yung mana namatay si nang hinuhuli. Pero nahuli si Jabs. Nagupitan siya ni Henry Yu. Masyado na kasing mahaba ang baba. Kaya dapat magupitan. Nadamay pa nga.
Pero ito si CTM, tahimik lang din. But he went for the first item, Mechanism. Yes. And the next item, Greaves naman. Jano Greaves. Siyempre kailangan din ng Greaves kasi may armor plus. Kapag na-silence nga siya, di ba? Meron pang debuff. Yun na nga. Sasabay sa patagalan ng teamfight na pwedeng ibigay ng Fnatic. Kasi yung Fnatic, meron din silang pang reset, which is yung hero dito ni DJ. Yes. So, with that Greaves na mapapurchase ng Mirana, pwede silang sumabay sa patagalan ng teamfight na gusto ng Fnatic. Yeah. And ito, si Raven, mag-aaga ng Scepter, 1,600 gold more. Uh-huh. Sayang kung nakuha niya yung stocks kanina, mabilis lang tong Uggs niya sa ano eh. Possible Uggs na siya. Mm-mm. What? Pero ay, wait lang. Ito talaga. At ito na, Relocation Center. At ito na yung Rock Ballad. Sana all na nagaganon. Pero napakabilis na kill. Yung ganon yun ha, yung ganon. Ganon. Diba? Gising pa ba ang mga bata? Gising pa yan. Pero ang liliit na ng mga rocket ni Raven ha. Ay, maliit. Oh, yes. Ayaw mo noin. Pero ito guys, 2K gold it for inside of OB Neon. Lotus Orb naman ang balak bilin ni Andrew. And in fairness kay Andrew, talagang consistent yung Timber Zone niya. Just like yung Timber Zone niya kahapon. Yes. Diba? May item, makunat pa din. Pero medyo nahihirapan nga lang mag-take ng objectives currently. Itong OB Neon. And nice point stop plus the Hex. Ito na yung Blood Riot. Naku po, Neon, CDM, Pingerella, Mozzarella, mamamatay. Si CDM. Nahuli pa nga. And pwede pa ulit gumo itong side of Fnatic dahil sobrang swerte ni Chuyuan. Mas nakokontrol niya kasi yung mga power runes compared sa napupuntahan to ni Japoy. Dahil si Japoy di na siya masyado makabisita sa middle lane dahil nga wala na siyang first tower dito. So si Chuyuan, yung best hero na kukuha talaga ng mga power runes. And second time niya na makakakuha ng double damage. Truthfully. Sobrang swerte. Pinapangarap lang natin yung DD sa truly yan. Yours. Tapos ikaw nadadampot mo lang. Kami pagagawa. Dalawang beses pa? Pagagawa pa namin sa ng 900cc. Pero ito na, malapit na sa Aghanims dito si Raven. Ayan na nga. Malapit na sa Aghanesa Hadjans. Ay, pero kung mag-connect. Oy, CTM! Kremlin SN, araw gabi magko-connect. Mukhang mababa si Jam Tito and magugupitan. Si Yuan, wala na siyang mana, nakadidi. Pero ito na yung Kag. Naka-quarantine dito, pero may four stop out. Ito na yung Pizza Hut. Nag-lip, nagupitan si Detsama. Mm-hmm. And dalawang hero ang mamamatay dito. Kaso, Natsumi, anong ginagawa mo dyan? Na sobrang kasabon. And Janwell, mukhang susunod pa sa promo. Nagupitan din si DJ. Kailangan mo kay Raven. Tatayuan na dito ang rocket, pero napakasakit ng Imelda Papin at Raven. Oh, Chimo, matapang ha? Nakadidi yan, pero makaka-out dito si Timbersaw. Pero kahit pa paano, Chobi, good defense pa rin yan for the side of OB Neon. Kasi hindi na sila talaga pwedeng magbigay ng as much towers sa ngayon. Kasi once na open up talaga yung buong jungle area nila, mas magiging comfortable gumalaw sa mapa yung Fnatic. Knowing na yung 3 cores nga nila, halos 3 hard carries, 3 at least heroes na ginagawang carry. Yung Bloodseeker, yung Gyrocopter, yung Templar Assassin. So kahit pa paano, for me, kahit na nakakuha ng kills doon yung Gyrocopter, okay pa rin yun somehow para sa side ng OB Neon. Pero yung investment ng Fnatic is currently looking good din, ha? Which is si Gyrocopter. Kasi sa may teamfight na yun, doon niya nakuha yung pang Aghanesa Hadjans. Kaya sobrang laban na laban si Raven. Ang pangat ang position ni Natsumi. Oo, at saka nag-commit na talaga dito yung Fnatic. Umaga, alam mo nang di na muna makakatakbo si Raven sa jungle areas. At saka alam niya, kaya niyang lumaban. Dahil nga nandito pa naman sa may Geddy niya si Chuyuan na nabanggit nga natin before the teamfight, may double damage. The double damage advantage lagi by Chuyuan. Siguro ward na lang din muna. Lagay doon na OB Neon currently wala. Ay, hindi, meron. Ayun, meron na silang ward sa may river. Sa top and then bottom rune. Ready na. No more double damage for you. Mas mayama pa si Skim kay ano, ha, Death Sama. Kasi si Skim talaga farmer ang mga ano yun. Pag yung mga carry kasi minsan dyan, nag-transition sa support. Or kahit anong core, parang na hindi nawawala sa kanila yung farming eh, no? Talagang shoot ay Tommy pa rin talaga sa park. Mm-hmm. Ay, pero ito, nakakasagot naman in terms of tower pushing ang OB Neon. Mag-aatos si Team Verso. Pero okay lang, 4 stuff is still there for the side of Fnatic. Pero may 4 stuff lang, kung di ako nagkakamali, is si Death nga. Yes. Yung mga support kasi alam nila yung Ayo, di naman mabibuild na mga ganyang items yan. Usually mga heal talaga
Etong Ayo for Lion naman, alam naman natin, magdadagger na item yan. So tingnan natin if magkakaroon ba ng adjustments from the supports ng Fnatic para mamaya hindi sila lagi maseset up ng Cog, Hookshot, Mouse. Or at least yung Tornado ni Invoker. At saka yung Sprout pala. Mm. Kailangan mong E4 staff kung wala kang baon na Quelling Blade. Which sa ngayon, merong baon si Gyrocopter. Para hindi siya masyadong mahirapan. Para hindi siya magutom. Padala Skyflakes. Second lang ba? Okay. Ayan, meron na naman tayong post. Technical. Guys, share nyo na po ng public yung ating live stream para sa mga nanonood dyan. Wala po sana mag-spoil. Meron po tayong delay. And thank you guys sa panonood even though meron tayong delay. And hindi tayo ang official broadcaster ng C Regional Qualifiers. Ayan. Pero tinatry naman namin guys makuha pa din dito sa may Lupon, sa may Kuya Nick. So sana tuloy lang ang supportan nyo. Shoutout din sa mga YouTube viewers natin dyan. Ayan, live na live din po tayo dyan. Depende kung saan nyo gusto manood. Go lang mga sir. Basta keep on supporting yung Kuya Nick's page. Kido ako kasi sa frame. Murong ka kasi dito. Bakla ka, ito na nga yung pinaka-anis. Bakit naman kasi majubis? Ano ba itong naghihitak sa damit ko sa likod? Yung ano yan na, may, yung may velcro? Genset yan na. Ay, ganun? Inihitak yung damit ko. So low weird. Low bachi. May pagtingin? Yes. Pagtingin by Ben and Ben. Ayun na nga. Si Skim talaga puro farm din. Oo. Makikita mo siya yung nagtiki sa top. Wala naman duda sa talaga ang one true carry na tinatawag nga rin natin. And mukhang meron talagang sagot kasi yung Fnatic. Kaya naman in-open up nila rin. Etong, isa sa mga magagandang warding spots yun talaga eh, no? Kitang-kita, pati yung panot mo doon eh. Di ba? Masisilip. Ay, pero tinatry. Mag-Rosha ng Fnatic. But tingin ko kailangan muna nilang hintayin yung Desolator ng Templar Assassin Reach anytime soon. Nakitabi mo na! At Mar-Effect sa Pingarela. Nako po, medyo nalit ka sa bigaya ng ayuda. Ayun na nga. And quick smoke the seat attempt because they do know ay! Ay nako, CTM nako po. Dinagawa sana all dinudugo. Pero nakulong din sa John Force. Napakaganda. Napuno lang po na. And CTM, hindi sumapatay. Pero yun na nga, mamamatay din pala. Ito na si I.O. Gyro Manyo, ang dating artista. Nagkamali yung clockwork. Guys, na-hookshot niya si Japo, your idol. Lalaban sana sila sa may teamfight na yun para ma-zone out. Ito mga heroes ng Fnatic and then ma-prevent yung chase pa dun sa may Mirana. Or at least siguro maging ally na lang si Januel. Pero na-block ni Japo eh. So, okay. Medyo nagkakaroon tayo ng mga misplays coming from the side of Ubi Neon. And with that, isang objective ang makukuha ng Fnatic, which is the Roshan. Ay! Roshan! Kaso munti ka lang makukuha, pero nakakuha ni Chiwan. Ay, solong-solo. Naka-quarantine si Januel. Ay, nako! Kinulong niya ang sarili niya. Nako! Ang sakit ng ginawa mo. Aliyo. Aliyo. Pero eto, medyo napapababa na ng Fnatic yung gold lead with the objectives na continuously nakukuha ng Fnatic. Pero eto yung pinaka nakakatakot eh. Dahil nga sobra-sobra na kahit papano yung nagiging tapang sa ngayon ng Fnatic knowing na in terms of 5v5 teamfight, sila yung lumalamang. Mamaya, mas poproblemahin pa ng Obi Neon yung mga detections. Kasi once na nakapag-advance itong Fnatic sa mismong jungle area ng Obi Neon, nandyan na yung mga side traps na kailangan i-deward siyempre ng Obi Neon or at least mag-buy sila ng early gem. Ang problema, what if malaglag? Meron silang Mirana, meron silang Invoker na nag-ghost walk. Tingnan natin if mag-all-in na lang ba sa sentry mamaya itong Obi Neon for less detections coming from the side of Fnatic or at least Gemari Iliana na. Yes, kanilang bibilin. Ate mo, Gemari Iliana. Ayan na nga, sino ang mahuhuli? Sino mahuhuli? Wait lang, ito na Atos Araulio and na-hookshot pa. Kinwarantin niya yung Atos, napakagandang 4-stop. Pero Death Sama, sino-sustain dito ni DJ Tuman Tornado? Ito na yung Sunblock, pero nakita mo, tinimber chain niya yung Rapture, dinubukan na, nilarga mo pa, and mamamatay yata dito. Sila, ay Lion, nabuhay pa! Ay! Iba ka! And isang hero lang ang mapapatay dito para sa side ng Neon. Obi Neon. What is wrong? Diba? May dugo ka na, nilarga mo pa. Inasaktan ka tuloy. Bakit ka naman lumalaban nung dinudugo ka? Ay, pero Januel. Januel dito, nakatapak ng ipot. At ayun na nga, Imelda Papin.
Unstoppable para kay Templar Assassin. Grabe si Chuyan. Continuous itemization. And kita mo sa sobrang tapang ngayon ni Chuyan at confident. Magne-next item crystallis siya. Wala nang BKB at this point. Sobrang tapang. Alam niyang lamang na lamang sa ngayon. Ang Fnatic, and with the teamfight, ang pinaka-inexpect ko, mananalo dun yung OB niyan eh. Meron silang advantage dito sa may Vision, Observer, and then Sentry Ward. Nahuli na nila yung Bloodseeker. Yun nga lang, yung Bloodseeker may capability talaga na i-delay yung pagkamatay niya. Plus DJ, kailangan siguro ng OB niyan magkaroon ng information about sa kung nasaan itong si DJ. Para kahit papano mag-go nila and ma-prevent nila yung mga potential saves. Kaso ang hirap eh. Kasi as of now, wala pang pang-burst itong side ng OB niyon para isang mabilisan, mapatay nila itong Ayo. Sipin mo, bilog lang yan. Pinapahirapan kayo. Talaga bilog. Naman. Nilulunok nga lang yan eh. Bilog. Sinahihirapan kayo. Oy, Joby, sinungaling ka. Oy! Ay, naku po, may ismata niya lang. Huli ka, boy! Atos Araulio, pero na-dodge ng Ghost Walk. Ayun na iba nga. Ka. Na-itakbo. Na-itakbo mo. Ay, eto. Na-ibang gamo, deserve mo yan. Hindi na-itami mo. Walang yangang kuntuhan yan. Ay, pero another advantage coming from the side of Fnatic, yung power rune, nakuha na naman ni Chuyan. Wala at ako nakita ang power rune na nahawakan ng OB niyon. Doon sila minamalas. Ngayon, merong haste. May double damage kanina. Anong nangyayari? Ano naman meron nangyayari? Pa naman sa hala silang end. Pinapangkuha ng mga power rune. Yes, top lane kailangan itong depensahan. Naku po, ubusan ng mana dito si Raven. Hook again. Shot. Mahuhook sa shot. Araw gabi magkoconnect. And mapalas si Raven dito. DJ late na ang kanyang relocation center. Ahabol dito, Henry Yu. Ito na, nangingitim na si CTM. Mag-TV out si Jump. Oh, hi! Oh. Hindi ka mabubuhay. Wala kang kawala sa apoy ni Puego at aabangan pa sa labas ng classroom. DJ dito, wala kang kawala. Nasa bunutan. Yes! Nagupitan. Sobrang lalim ng positioning ni Raven. And medyo naging confident siguro siya knowing na meron nga siyang 9 seconds BKB duration. But ang problem is, meron kasing BKB piercing spell dito. Itong side ng OB niyon, which is yung hookshot. And kanina, hindi na rin binigyan ng chance ang OB niyon na makapag-BKB pa etong si Gyrocopter, which is very good. At saka hindi na nga umabot sa promo si DJ. Yun lang din naman yung kailangan talagang gawin ng OB niyon to provide information sa kung nasaan ba si DJ or kung aabot ba si DJ sa mga saves or sa mga saves na balak gawin ng isang Ayo. And hindi nga nakahabol sa promo etong si Ayo. Isang mabilis na kill, kailangan ituloy ito ng OB niyon to at least stick sa lead na meron sila. Kasi tingnan mo, even though nanalo yung Fnatic sa mga nangyayaring teamfight kanina, yung 6K lead, nandito sa OB niyon. Surprisingly, kanina rin eh, 3K yan, tapos nag-jump sa 6K, isang mabilisan na bulusok, isang nakakatakot talaga. Minalas. No. Pero nag-smoke like Khalifa sila ngayon. So, saan ang at? Nope. Bote na lang. Noob? Where to G? Sabi dito ng tatlong hero. Rug daw, rug. Are you G? Are you G? Let's go na sa Star B. Starbs! Grabe kayo. Pero may sagot ba? Ang OB niyo, tingin ko pinakagusto talaga gawin ng Fnatic dito is to get the second tower sa top lane ng OB niyo to open up yung etong outpost ng OB niyon para mamaya makapag-proceed sa Roshan taking yung Fnatic kasi mas mabilis silang mag-take ng Roshan compared sa side ng OB niyon eh. Abangan na. Sa labas meron dito tama and fight. Ah, yung mga skill niya walang tamaan challenge. Ano yan? Pwedeng i-vlog yan ha? Pero wait lang, may Atos dito. At eto na yung pizza. Walang BKB ha? Pwede mong pagbabaran niya pero walang na-quarantine. Si Januel dito. Death Slam, magusta-gusta nila. Sumi, mukhang si Yon ang uunahin nila. Kaso nasa mali yung mga kampi nila, mamamatay dito. Mamamatay si Clockwork, mamamatay si Bloodseeker. Ipit at to! Buyback dito para kay Clockwork. Inipit. Raven, makapag-BKB and Natsumi. 1v1 sa Ace Hardware. Ipit. Mamamatay yata si Natsumi. Woo! And Natsumi hindi makapag-TP out. Tornado sa Japan, hindi aabot. And Chiwan, blink in. Kaso mukhang mag-disengage na dito yung OB ni Young. Sobrang ganda ng drag na ginawa na yun ng Fnatic, lalo na ni Death. Nagtago siya sa puno. Gusto niya mabuhay sana dun sa may engagement na yun. Pero more than that, ang nagawa niya, nasiksik niya sa puno yung two heroes ng OB niyon. And kapag nasiksik kasi sa puno etong Timbers, so saan ka pupunta? Where to G? Diba? Where to G? Are you G? Wala kang iba pagpupuntahan, wala kang iba pagkakapitan ng Timber Chain kasi lahat ng nasa paligid mo, puno.
doon na delikado itong Timberso. Pero kung totoo si maganda sana yun for Timberso ha. Kasi mas madaming puno sa paligid, diba? Siyempre nandiyan yung damage. Walang tamaan. Eh, masyado silang gigil kay Death. Think ko, okay lang panggigilan si Death. Pero at this point, nabigay na niya yung rupture eh. Nakapagpas, ano, pumasok pa diba? Sa loob. Mm-mm. Ayan, tingnan mo. Inuna yung mga kampi niya here. Saan at? Noob and Ryu. And Ryu. Oh. Plangak! Inipit challenge. Naipit nga etong side ng OB Neon plus the right click damage. Enough na enough to take down etong isang Nature's Prophet. And that instant replay was brought to you by Predator. And first 15 kills na nado na yung Ayan na nga. Dito. Congratulations sa mga bettors ng Fnatic for that first 15 kills. Sa mga gustong umabol, guys, Kianex Bet user code, Lupon WXC. Ayan. Bet responsibly, guys. Pero eto tingin ko yung mga next teamfights natin, pagandahan na lang din talaga to ng initiation. Kasi may chance naman na maganda rin yung initiation na ibigay ng OB Neon. Ganun din naman yung Fnatic. Kasi mayroong reposition chance din itong two heroes ng Fnatic eh, because of the relocate ng Ayo. Ayo plus one. And ganun din naman yung OB Neon with the teleportation ng NP. So siguro pagandahan na lang ang posisyon ng execution. Kasi at this point, yung 4K gold, itin ko di siya masyado nagmamatter. Yes. Kasi natatalo minsan or madalas sa teamfight yung OB Neon eh. Pero minsan nakakabawi naman sila na paisa-isa. May patrap queen. Pero, ayun na nga, tinuloy niyo pa rin yung Crystallize. Crystallize. Ay, may BKB na rin pala right after the Crystallize. Pero eto na ito naman. Ito na si Maring Rose Ann. Makakakutob kaya sila na inuumaka na, pero yun na nga, na-rocket ng China. Ang bilis na nito, binarurot, plus mayroong minus armor sa Desolator. Ay, talaga naman, may palibring ano pa yan ha, shard. Araw gabi, mag-connect dito kay Death, pero lalaban ba sila? Tamang babad lang ng Pizza Hut. And January, dito nasira yata ang mouth na Pinguerela, and mamamatay siya dito, dieback. Para kay Janwell. Kasi nag-back siya kanina sa taas eh. So, true, disli it. And sayang, hindi masyado na ma-maximize ng OB Neon yung kalamangan na meron sila kanina. The 4K gold lead. Medyo less yung resources nila and information na hawak. And parang kanina kasi nung tinatry talaga ng Fnatic na i-take down yung second tower sa top lane ng OB Neon, dun palang mababasa mo na gusto nila talaga mag-Roshan eh. Kasi gusto nilang hawakan yung outpost agad ng OB Neon para walang titipihan itong OB Neon just in case magte-take na nga yung Fnatic ng Roshan. Pero siguro inisip lang din ng OB Neon ay mahihirapan silang lumaban dun sa may loob ng Rosh Pit knowing na up yung mga big ulties and then na yung BKB sa Fnatic. Natsumi! Ito ang tinatawag na global presence, pero Natsumi makapagtiniba. Kaya nagsisiksikan! Naku po, bakit yung nagsisiksikan? Kailangan ng social distancing. Ay! Tornado sa Japan, pero si Juan makapag-dagger out. Ito na yung rapture. Sana all sila man dinugo si Timberso, pero magtitibiyan ito si Yopage. Na Lotus Orb din ng Timberso yung rapture eh. That's why hindi na rin nag-overstand pa yung Fnatic kasi hindi makakahabol itong si Death. But round number 2, eto na. Nanghihimasok na kayo sa buhay ko ha. Pero wait lang, na-cold lap. Saan ang ganun? Huwag naman sana nanghihimasok, pero ma-de-death nila. Raven! Raven, eto na yung rocket ng China. Tatama ba? Blast the Sunstrike. Hindi, nabuhay siya. Nabuhay ang pusikat. Nabuhay ang pusikat. Pero Enryu, si Robocop, nanlalambot. Pag binabad ka talaga sa Downy, manlalambot ka, Robocop. Pero ito ha, good defense sa pinapakita ng OB Neon sa ngayon. Binabay, time lang nila kung ano man yung mga nangyayari. Plus, kayang-kaya kasi talaga mag-rot Dota ng OB Neon and mag-cut ng creeps para ma-prevent yung high ground siege ng Fnatic. Which tingin ko yun ang ginagawa at kailangan gawin ng ni Natsumi sa kanyang Nature's Prophet. Kailangan niyang i-maximize yung kanyang global presence and kailangan nilang i-delay yung push ng Fnatic. Up until mabwisit sila, kasi tingin ko kumabot ng late game etong ating first game, it's just a matter of patience na lang. Kung sino yung mas patient? Yes. Sino yung hindi maiinep sa mga engagement? Walang maiinep challenge. By Sainab. By, Rayko, initak na naman ako ng Velcro. Yes. Initak ako sa likod. Ah. Pero kung titig ko mo yung Templar Assassin, hindi pa namamatay yan ha. Dapat siya yung nanguna sa network eh. Pero sobrang playmate niya kasi. Pero hook again! Mamamatay si DJ Bumbay. Pero nasa kanya pala yung mechanism plus cheese.
Mm-hmm. Uy, so ultra save nga talaga itong fanatic with the Ayo. Pero Lion, ayun na, pilitan na rin siya bumuo ng second item ng 4 staff para mas madaming save, mas madaming buiset para hindi mag-connect yung mga combo ng Obinion. Kasi nakikita natin combo nila is the hookshot kag right after that arrow or tornado, di ba, sunstrike, mga ganong setup ang binibigay lagi ng Obinion. Isang 4 staff lang ang kailangan dyan, lalo na't kung hindi pa naman papunta sa BKB yung mga cores nila. Pero sa ngayon, meron nating BKB yung Templar Assassin and even the Gyrocopter. I don't know sa Bloodseeker if meron na ba siya. Pero ito, Daedalus na. Daedalus. Sino kaya ang matatagpo ang Mamemestrike? Daedalus. Pero magpapike din siya para at least kahit paano meron siyang sariling portal, di ba? Ayun na nga. Para in case. Para makalayo at makadistansya sa mga maling tao. Yes. Social distancia from Saudi Arabia. Ayun, si Saudi Arabia. Ay, talaga namang may backdoor pa, pero talagang hataw na, hataw by na Gary hataw si Gary B. Oh, article kayo ha, minority na. Ano? Babalikan pa, sana all. Mm-hmm. Babalik by Jessa Saragosa. Bakit ba? Magbalik by Kalya Lili. Yes, dahil Kalya Lili na lang ang kaya magbalik. Pero wait lang, may relocation center? Hindi, ikiklear lang naman yung bot. Ayun, bot. Ang bot sa imo. Imo. Oh, maraming tutuloy. I want ko sa'yo, diba? Ayan, I want ko sa'yo. I want ko sa imo. Maayong adlaw sa imong kanan. Sa iko aram imong ineebas. Ano daw yun? Ewan sa Bicol. Ay, wait ko no. Ano, Sheshebaobaw? Sheshebaobaw, piang-piang wo, I need. Pero medyo passive na yung game natin dito, ha? Ang ginagawa lang dito ng Obinion is nagka-cut na lang sila. Mm-hmm. Nagka-cut rin Bernardo na lang sila ng mga lanes. Kailangan talaga tong gawin ng Obinion. Pero for the side of Fnatic, tingin ko no pressure as long as naiipit naman nila kahit papano yung four heroes sa mapa ng Obinion. Kasi kailangan na natin i-consider di talaga natin maiipit at kahit papano masusundan yung Nature's Prophet. So at least yung four heroes na lang, yung Mirana, Clockwork, Timbersaw, and then Invoker, kayang-kaya nilang i-delay yung farm ng apat na yan. So eto ginagawa ng Fnatic, dinodominate nila yung top jungle area ng Obinion, even the triangle camp, pwede nilang puntahan yan mamaya. Pero eto si Natsumi na lang ang nakikita kong only hope. Only hope? Yes, sir. Ng Obinion. Hindi ko kaya pa rin naman as long as madedelay nila yung game plus the next Roshan. Kailangan mahawakan to ng Obinion or makontest man lang. May ma-force sila na BKBs, buybacks from the side of Fnatic. Better na yon for Obinion. Kasi sa ngayon wala tayong nakikitang sign na gagalaw yung dalawa eh. Mukhang eto na yung timing na maghihintay talaga tayo for the next Roshan. Yan. Kung sinong si Ate Mo, Rose Ann. Yes, Rose Ann Maribilla Flor. Pero kung titignan mo naman, Obinion dito, lamang pa rin sa network. Lamang na lamang pa rin talaga alarm. Sila. Dahil nga nakakakulit pa rin si Natsumi, hindi mapigilan yung farm niya. Nakita naman natin kanina, kada magbibigay BTP out, etong Nature's Prophet, walang ibang magawa yung Fnatic. So kinakonsider na lang nila na makakapag-farm talaga yung NP. But siguro ang iniisip nila, hayaan na lang natin yung NP as long as walang farm yung dalawang cores, yung Timbersaw and then yung Invoker. Yun na lang ang maiisip talaga sa ngayon ng Fnatic. Pero ito ah. Satanic ka na. Meron na nga siyang Satanic Skadi. So ano ka na, Enryu? How do you sleep when you lie to me? Paano mo papatay ng isang ano? Raven, lalo na't meron pang I.O. Yes. Napakakulog si yan. Si I.O. Si Io yeah. Na anak ni Kuya Nick. Ni Nico Nazario. Nakasama si Jero Manyo. Ayun. 4K, tuloy pa rin ang pagkakat ng Obinion. Yeah. And mukhang hintayan muna rin tayo. At saka ito na, yung mga tier 4 items. Hala, ganda nang nakuha ni CTM. Flicker. One of my favorite neutral items pagdating yeah. ng tier 4. Yung Flicka. Flicka. 4 seconds na cooldown, may mini dispel pa. Kanino kaya nila ibibigay yan? Pwede kay Entry? Ay? Kay Invoker siguro. Kay Invoker. Kasi talagang hahataw din ang buhay mo, diba? Kasi may social distancing yun eh. Sa kapag true. Nag-flicker ka eh. Di ba?
Okay lang, nag-BKB pa dito si Japoy. Yung kailangan din ng BKB. Parang naka-Go Scepter yata na. Oo, Go Scepter na lang. Puro right-click nga pala yung mga heroes ng Fnatic. Pero iniisip ko kasi problema din ni Japoy yung mga silence eh. Lalo na yung Blood Riot, right after that, for sure merong Hex. Or siguro, meron namang save items etong side ng Obinion. Para ma-out yung mga heroes ng, or at least kung sino may mahuhuli sa Blood Riot. Kasi automatically may follow-up na yun. Pero may aga name Shard. Ang lalaking mandirigma naman si ang nilalabas NP. Ni NP. Ay, pero kung mapapansin ko, parang 5 minutes na ng ating game, walang nangyayari. Wala talagang nangyayari. Iba ka. Pero ito na, Rose and Maribilia Floor, online na. Mm-hmm. So, sino kaya ang mananalo sa Rose Ann at may palibre pang refresher. Pang, ano ha? Kung may aga ni Scepter si Japoy, mas maganda to for the side of Obinion. Pero kung wala, sino ba pwede gumamit niyan sa Fnatic? Double Rapture? Or... Yun na nga siguro. Parang yun na lang din talaga eh. Pero ito na yung advantage ng Fnatic. Dahil nga meron silang side traps, mas alam nila, nasakto yung spawn ng Roshan. Pero meron din namang Rocket Player yung Obinion. So pwede rin nilang ma-check yan from time to time. Yes, ayun na. Mukhang eto na. Nangangamoy away na. Mm-hmm. Ay, suntukan sa na. Ace Hardware. Mag-smoke like Khalifa ba? Mukhang dere-derecho lang ang hataw. And Raven dito na sa loob na. Parang may tinamaan yata ng arrow. Meron ba? Wala. Imahinasyon ko lang yun. Oo, nag-hallucinate ka lang. Oh, sorry guys. Parang ayoko parang ng ganyan. Parang nangyari na to. Deja vu? Ay, so anong balak ayan na lang ang gawin? Parang ibibigay na lang yata nila. Huwag naman sanang ibigay ng libre. Erwin libre. Diba? Mas libre pa kay libre, Erwin. Ay, mag-hex si Team Perso just like yung itemization niya yesterday. Yesterday once more. Yes! So, sino ay, wala, ambahan diba? Lang. Ambahan lang. Parang classmate mo na nag-aambahan. Hawa ka mga tenga. Ano, oo. Oh, oh. Parang hindi naman ko mamaya magkakaroon niya ng wrap around play. Hindi pwede yung ganito eh. Hindi pwede tuloy yung ganito. Lang silang magpapasukan dyan sa Roshan. Hindi nila alam. Ay! Dapang ni Enryo ha. Nababash. Nababash ka dito ng mga hero. Ay, sabay out. Para walang information sa Roshan yung Fnatic. Pero pwede eh. Blood Riot, Cytrap ulit. Ito mo yung Roshan. Ay! Parurot, very good. Yeah, pero wait lang. Ito na yung tornado. Mauubusan ba ng mana? Hookshot! At saka pagbibig ni Natsumi! Sino makakakuha? Nice one, Natsumi! Pero Raven tatayo at kakalisim! Kakalisim dito pero hindi maging enough yama kapag satanin si Raven. And napakagandang sustain coming from Io. Nasa delikado kaya ka dito yung Omin Neon. Natsumi na Earthspike at mamamatay siya dito. Hindi siya nakapagbibig pero meron siyang buyback. At ito na si Naruto, galit na galit. Relocation Center, ito na yung Atos Araulio. Hinamaan ito and nai-slow si Yuan with the right click. Si Yopas ang gusto ko. Mas masarap si Yopas, batang bata. And Enryu, hindi gawa sa inang baboy at makakatakas. Natural. Pero amoy-amoy ka dyan, ha? Ay, Natsumi. Natsumi. Makakapag-DB out, so pwede pa siyang bumakap. Kaso, yun ang pinakamagandang ginawa niya. To say sorry. Alam niyang hindi na siya makakabalik dun sa may teamfight. Kaya ang ginawa na lang ng Nature's Prophet, push na lang. Total, naka-shove naman yung bottom lane dito ng Fnatic. Eh. The moment na namatay si Japoy, alam mo na hindi na pwede talagang bumalik etong NP. But kahit pa paano, good snatch etong Aegis nga na nakuha ni Natsumi. Even though na-reset yun, nakos yung kanyang buyback. Nakuha ng Fnatic yung cheese. But at least hindi siya masyadong amplified yung kalamangan ng Fnatic. Kasi once sa kanila yun na ibigay, eto nga si Gyrocopter, di ba? Hindi siya namatay, even though siya na yung unang pumasok dun sa may loob ng Roshpit. It is because of the Io plus Satanic and yung minus region na makukuha mo once na right-click ka ng isang Gyrocopter with the Scuddy na hawak niya. So that's why hindi masyado naging effective etong pag-tank ng NP ng damage sa may Roshpit. Pero eto si Death. Kasama naglalakad Patoy. Sa Luneta, ha? Pero jobs, mais mo tampa rin yata. Pero makapag-force out lang. And nakita niya, andito yung mga tropa. Mm-hmm. 60 seconds down yung Bloodseeker and
Okay, napapatagal pa nung OB Neon yung game natin. Dahil ang gusto lang ng Fnatic sa ngayon is pwede silang mag-commit dito once makompleto ulit sila or makompleto sila. Kasi meron silang dalawang cheese holders eh. So, hinihintay lang nila yung timing ngayon but pinaprevent sila ng OB Neon, which is very good. With that, magkakaroon ng comfort itong side ng OB Neon na makalabas yung 2-core sila na kanina'y sobrang ipet na ipet din. Ayan. Pero kita mo naman, nag-grind na rin in terms of farm si Invoker. Same goes for the Timber. So kinakaya't kumakapit pa itong OB Neon. Going for next item, Hex din si Japoy. Mm-hmm. Natuloy ba yung Hex ni Andrew? Parang hindi niya yata nabili sa Robinson. Parang hindi pa nga nabili. Ay, ayun na nga. Nakabili lang. Meron na. May Hex na. Hexagon. Okay, isang baba ng lead. Nakakagulat to at this point. Dikit na dikit yung ating laban, Joby Xiao. Yesterday, Diane Torres. Pero ito. Ay, may smoke like Kalipa. So, magre-relocate na lang dito. Si Jiro Manio at si I.O. Let's go. Sabi ng Fnatic. Pero magpapaakit kaya sila sa NP. Na happily farming sa may bottom lane. Nakahalis na. Na-scan, pero nakaalis na yung Nature's Unlimited. Prophet. Unlimited kasi yung ano niyan, Dai. Ay, oo nga. Level 25 na. Oo. Talagang around the world talaga siya, girl. May world tour. Yes. Talagang nakapag-apply siya ng mga visa. Sana all. Mapapasana all ka na lang kay Not So Me. Not So Me, Not So You. Ah, pero ay! Not So Me dito. Imelda Papin. What's Papin? What's poppin', bae? Yes, daddy! Uy, pero masakit-sakit yun, ha? Yung dalawang Greater Treants coming from the Aghanim Shard ng NP. Makakapush talaga siya ng isang wave. Makakapush talaga yan. Mapapatay yung isang creep wave niyan. Kayang-kaya. Kayang-kaya kahit may sangge pa. Kasa at kinaya yan. Yes. So, ano kaya magiging next wave ng OB Neon? Kailangan talaga nila mapatay dito si Gyro, pero pinigil hindi magiging enough yun, lalo na kapag buhay pa. Ay! Huwag naman sana dyan sa may comment section, mag-spoil. Ang mga spoiler, mag-goodbye, Joday. Yes, goodbye sa mga punjay, sabi nga ni Rupa May. Bahala kayo dyan. Hindi nyo na kami makikita muli. Yes, goodbye sa punjay. O walang alipungan, maging hadhad. O buni pa, maging an-an. Ganun, nakaliwatan tayo na. Mag-canistan na. Yay! Go, go, go! Go, go, go! Baka naman! Baka naman! Wala ba tayo dyan? Ano? Kayo lang may inom niya, ha? Aliwan talaga at baliwan. Pero eto, high ground attempt ng Fnatic. They are gonna go for it, pero not to me! Not to what? Me! Inabangan ka. Alam na nila and wala siyang buyback dito. Sidetrap. Saktong-sakto yung sidetrap. Kung saan siya nag-TP, doon din ang sidetrap. Tinayuan niya pa. Yan ang tinatawag na shoot sa banga. Shoot na shoot. And wala na silang anong dito and hindi ko na alam kung paano ang gagawin dito ng OB Neon. Sa true, pero eto. High ground attempt. Paano wala de-defensa without Natsumi? Na na-die back nga. Oo, pero wait, Hexagon. Dito. Hexagon, eto na yung Mitchell Gardner. Kaso napakagandang point up talaga na item. Di ba? Talagang maraming paggagamitan kung makikita mo sa lineup ng OB Neon. Super duper. Super duper ultra mega Jessica. Let's go na Raven. The one true carry. Araw-gabi. Araw-gabi magkoconnect. Pero Climate SD papap na dito ni CDM. Hexagon. Churian. Si Yopad dito. Joboy! Yopad! Ay! Mamamatay na kami siya. Pero kasing Bloodseeker. And wala silang magawa. You're watching AXN. Ayan na nga, inihahandog. Inihahandog ng Biba Pills at ng Dreamscape. Pero Raven, Satanic Kitten, ipapap niya. Babalik lang ang buhay. Dead, masabash. Dead, masabash. Araw-gabi. Araw-gabi, pero meron pa siyang BKB dito. I love the force stop. Pero ayun ang Mitchell Garden Plaza. Yan na naman, grabe. Depending blast. Sobrang dead, ma. Sa bashers, ang Fnatic, dahil ang ginagawa nila, pinagtatank lang nila sa Raven. Oo, pero yung Rapture, kay Pusikat. Pusikat, lumukso ka pa, ha?
pagkatapos kong kuhain yung ulam. Pero yung pads, madadai, bakyata dito. And Beyond Gunnet para dito kay Templar Assassin. Susun pa si CDM, lumukso ng dugo, and ba mamatay. Yep. And Ryu, ginagawa ang kanyang best para madepensahan. Pero mukhang magugutom, hindi natirahan ng adobo. And Ryu. Yes, and eto na mukhang makikita na natin kung sino ang mananalo sa ating game number one. Eto na si Natsumi. Ano kayang gagawin niya? Pero dyan sa battle. Kaya pa ba? Eto na yung Hex. Sinusubukan pang itip. Rapture nila ka niya. Pero nag-easy sa gitna si Natsumi. Papalagan siya dito ng mga pamilyang ire. At Natsumi, mamamatay na siya. GG! This is the game number one na makukuha ng Fnatic sa hinabahaba ng prosesyon. Fnatic pa rin ang magwawagi. And tingin ko ang pinaka-key dito sa may teamfight natin at saka sa pagkapanalo ng Fnatic is the four staff and yes. Then the tether saves by DJ. Do you agree? Yes, I agree. Yes, it is. Yes, it pero, syempre, alamin naman natin, mga sir, yung thoughts sa ating mga panelists para mas ma-discuss kung ano nga ba talaga yung nangyari sa game number one ng Ubinion versus Fnatic. Casey and the panelists, take it away. Thank you so much, Jovi and Diane, for that game number one. And indeed, a close fight game sa Fnatic and the Neon Esports. And I'm still Casey together with Sir Mike and Pilaj. And, nasabi ko naman, na, yung mga, pumapara. De, close fight talaga. And I think expected naman ng mga tao na magiging close fight to dahil this is Neon and this is Fnatic. But what are your thoughts about the IO Gyrocopter? Kasi ito talaga, kung papansinin mo sa lahat ng C-teams, Fnatic yung talagang nakaka-pull off ng IO plus Gyrocopter. Why do you think is that? Okay, yun din eh. Yung si, ano rin kasi yan, tag dito. Raven, the one-true carry. One-true carry kasi yan. Diba, you can't take it away from Raven. Mm. Eh. Diba na makakapag-farm talaga. Plus, alam naman natin yung kaya talaga, yung potential nung kombinasyon nung IO and Gyro. Diba? And yun nga, tulad nga nung sinabi natin, yung gagamit pa. Diba? Mm-hmm. So, ano na lang yun eh. Kumbaga, additional na lang. A little razzle-dazzle. Additional sauce na lang yun eh. Kumbaga, chicharon sa palabok na lang yun eh. Diba? Uh-huh. And alam naman din natin yung potential ni DJ. DJ. Diba? Mm-hmm. So, ayun din. Ang gaganda rin kasi nung ano yun, dito dun sa last part din, diba? Yung mga saves ng... ng mga support, diba? So, ako naman, yung tingin ko din kasi kaya na-pull up nila, hindi naman kasi much of a threat yung Timbers against Gyro eh. Kahit sabihin mo, dalawa lang yung ano, yung dalawa lang na hero na yun, iwanan mo sa lane. Kaya labanan ng Gyro yung Timbers. So, max niya lang yung rocket barrage niya. Tsaka, maganda rin yung naging early nila. Although, napansin ko kanina, kala ko lalamang na ng... mid-game yung Neon. Kasi 11 minutes, nakuha nila yung dalawang tori ng Fnatic eh. Pero, nakuha nila yung tori ng Fnatic. Pero, sobrang dami yung farm ng Templar Assassin tsaka Gyro eh. Uh-huh. Tsaka, bad din yung mga support nila. Ang ganda ng mga initiation din ni DJ. Uh-huh. Tapos, save dito ng Ayo. Grabe. Tsaka, the way Fnatic plays this game number one, na kung napansin nyo, ano si Gyrocopter hindi namatay. Diba? Mm. Hanggang 30 minutes, hindi namamatay si Gyro. Same goes for Chuyan. Diba? Hindi namamatay din si Chuyan dito. Godlike pa si Chuyan. Oh. So, kaya papansin mo, so play safe talaga itong Fnatic. And I think isa sa mga reason is, syempre, alam nila, Neon Esports, sobrang lakas din talaga. So, they really need to play safe. And what more? Speaking of play safe, parang gusto ko lang i-point out yung naging level 25 talent ni Templar. Kasi matik pag Templar ka 25, kukunin mo yung Belt Bash, diba? Pero ang ginawa dito ni Chuyan, kinawa niya yung plus 14 niya ata yun. Na basta yung talent nung refraction. Talent 1. So nakapansin ko, ba't niya kinawa yun? Iniisip ko kung misclick lang ba o ayun talaga. Pero, kasi nakita niya rin na wala masyadong DPS damage itong side ng OB niyon. So why not get it and hindi ako madali mapati sa teamfight, diba? Right. Yeah. Ayun yung nangyari sa game natin. Tsaka last ko rin doon. Kay Chuyan, diba na alam naman natin ito malakas na mid laner naman noon, 'di ba? And for Fnatic nung DPC season 2 na nung nilagay siya sa offlane, 'di ba? And hindi nag-work. So nung saktong-sakto yung pasok talaga ni Death. Marami kasi nagda-doubt dito sa Fnatic.
'di ba, noon sa yung dahil nga doon sa nangyari sa kanila ng DPC season 2 mm-hmm. and then hindi sila naka-reach ng ano, 'di ba, ng major. Imagine, meron kang 446 na DPC points for Fnatic. Kunting-konti na lang eh, mm-hmm. 'di ba? Kayang maipanalo lang nila yung isang I think sa season 1 sila yung pinaka mataas na nakakuha dahil first nga sila. Mm-hmm. At unfortunately, unfortunately nayari. So kunting-konti na lang talaga. Nandun na yung Fnatic para kunin yung possibly direct invite for the TI. Pero here they goes na lumalaban dito. And I think nagiging maganda naman yung performance dito. At saka gusto ko lang tanong sa inyo, ano nangyari dun kay Natsumi na I think 45 minutes nag-TP siya dun sa base ng kalaban. Ng Fnatic. Sa may baba. Sa baba. Anong plano niya ba dun? Ano sa tingin niyo yung plano ni Natsumi dun? Bakit niya ginawa yun? Actually, hindi ko rin alam eh kung bakit. And that's a dieback. Number one, ako personally ha, walang hate to ha. Hindi ko alam kung ano yung syempre yung tumatakbo sa utak ni Natsumi dahil number one, alam kong mas magaling yan sa akin, pro player yan eh. Yep. Hindi ko alam kung ano yung ano doon, kung kinumand ba, pwedeng... Oh, malam, call ng team. Oo, kumalay natin, call ng team, diba? So, hindi natin pwedeng i-ano yun, i-judge. I mean, doon sa mga magsasabi. I mean, that just bakit happened. Ka? Oo, diba? Bakit siya pumunta doon? Oo, yung mga ganun. So, yun lang yun sa akin. And siguro nga, pwedeng team, call ng team. Or pwedeng, yun nga, meron siya talagang reason doon. And for that, hindi natin alam. So ako, big question mark din sa akin. And ayokong questionin. Uh-huh. Kasi nga, number one, mas mataas yung mami sa akin, mas magaling yan talaga sa akin. True. Diba? Pro player yan, hindi natawag yung pro player, diba? Uh-huh. Sa akin naman, dyan. Hunch lang. Hunch sa'yo, ba? Or basta, kasi ako lang idea. Parang ako creator diversion. Kasi hindi yung ginagawa niya simulat pwede. Sa bull pa lang eh. Diba, kita mo, yung mga alaga niya, pinapapush niya talaga sa mga baba. So, makita niya rin na, uy, naka-personality Fnatic para mag-high ground sa amin. So, ba't hindi ko subukan na... kunin dito yung sneaky kuha ng Baraks. Yun pero nga, problema niya, nabasa eh. Nabasa kasi. Fnatic eh. That's true, one step ahead. Naging one step ahead lang yung Fnatic. Ayun na kasi yung magagawa niya, hindi niya kaya labanan ng head-to-head yung Fnatic. Mm-hmm. Di ba kasi babalugbagin lang siya ng Templar tsaka Gyro eh. Pero again, Fnatic finishes this game number one with a strong lineup. Strong start. Strong start then. So, sa tingin nyo ba for the game number two, makakabawi yung Neon Esports or momentum-wise, Fnatic, sobrang taas talaga ng momentum nila. Definitely. For Neon Esports. And siguro ang gusto kong ano dito is, suit naman yung playstyle talaga ni Natsumi dito kay sa Neon. Diba? And bigay nila siguro kay Natsumi yung mga heroes hero talaga. Talaga. Yung like literally yung one true carry. Mga PA. Oo, 'di ba? And hindi mo pwedeng alisin kay Natsumi si yung Phantom Lancer na 'yan, yung Phantom Lancer niyan kahit sabi mo wala sa meta 'yan, yung Phantom Lancer niyan gold medalist. Totoo. 'Di ba? Nandun ako nung napanood ko yung mismo na right. Sobrang behind na noon and then with that Phantom Lancer na nagkaroon ng magandang farm, nabuhat niya and hindi lang niya isang base ginawa, 'di ba? Before din nasa previous team niya. Yung mga ganong klaseng hero ang kailangan maano ni Natsumi. And I think alam naman ng Neon yun. Mm-hmm. Diba? And knowing better. Din Skem, oo na sobrang galing mag-draft ni Skem. Alam ni Skem yun. And I think makakabawi ni Neon dito. Ako rin, same ako sa sinabi. Agree ako sa sinabi ni Pledge na makakabawi. Yung tingin ko problema lang talaga nila is yung naging draft. Kasi kita mo naman yung galaban ng Neon kanina eh. Japoy, nakakaroon naman sila ng magagandang kills, pick-ups. Problema lang nila, kulang talaga sila ng one true carry na kaya makipaglaban sa Gyro and Templar Assassin. Baka rin kasi iniisip nung iba na kaya kumuha ng ganyan na Nature's Prophet. Kasi nasanay sila kay Skem. Skem na, yun yung nasanay nila kaya medyo galit. Hindi bang galit? Pero parang may question agad yun. May doubt yung tao. Don't compare. Diba? Hindi dapat nagko-compare ng ganun eh. Kaya nga, and again, knowing Neon, knowing Skem na sobrang galing mag-draft, I think ayan talaga kaya ng Neon to and mag-game 3 to. So I think we'll see how it goes dito sa ating series na to and magbe-bet ba tayo for the game number 2 or no? Mm-hmm.
Pumapara, muna pumapara din siyempre si Derek. Siyempre kayo muna. Kayo muna. Uso para dito eh. Kung kami nila Joby may gano'n. Ito uso para. Shoutout yan ha. Shoutout dun sa tito kong ano ha. Ayan, galing, galing, mukhang galing ng Saudi ha. Si Joby siya. Ay, alam ko sinong tito. Lakas maka jacket. Oh, hindi, kala ko tito talaga. Eh. Lakas kasi maka, na tito. Ang dati nga niyan eh. Ni Joby siya eh. Naka jacket ha. Mas may alahas. Wag ka, di ba? Wag ka. Galing Saudi. Baka mamaya itupi ako nung gawin itupi ako sa 20 nun eh. So, habang nag-antay tayo ng bets yan, shoutout muna natin syempre yung mga iba pa nating sponsors. Predator, Steel Series, and Urbana Active, and syempre PhoenixBet.com and of course, The Armory na malapit na yung ating Civil Rangers, War. Oh. So, I think, yan, suot nga ni Sir Mike, grabe ka naman maka-flex dyan. Syempre, hindi na nag-jam yan, gawa na lang ng merch. And take note guys, ha, bago tayo mag-bet din, ayan, papaalala lang po natin na even though we're not the official broadcast, yeah, the Filipino broadcast po dito sa ating TI-10C qualifiers, we're trying to give our best para makover itong ating kabuuan ng qualifier. Yeah. So again, maraming salamat sa lahat ng nanood. So bet na tayo. Arigat, thanks. Ako, kung ako tatanungin, eh, syempre, kakasabi ko lang kanina. Leon. This will no, be stretched to a game 3. I think there will be a game number 3. Hindi ako papayag na walang game number 3 to. Mm-hmm. Sobrang exciting itong series ito. So, ikasam mo na direct game 2 winner. Uy, laki niyan. Eh, ba't may butal? Ah. Ilahat mo na, ibabawas na lang natin sa sahod ni Milad. 713.75 muna. Magkano ba? Sakto-sakto naman. Oo, oh, hindi na ganyan ang butal. Yung butal na ilalagay niya, 213. Diba? Sarap pa na natin. Gawin na natin 713. Yair na. Oh. Tama. May point ka dyan. So guys, phoenixbet.com kung gusto niyo po mag-bet using Dito. Real money. Dito. Ayan. Pwede po kayong pumunta dyan sa bet site na yan and use our code LuponWXC kung wala pa po kayong account. So I think we're going to take a short break para makapagpahinga rin tayo. And right after the short break, of course, we're going to proceed on the game number two. Be right back. What's up mga sir? I'm Chola Hay at gusto nyo bang mapag-